Uy! Sus! Ginoo! Ah! Oh! Uy! Laki! Uy! Thank you Lord! Thank you Lord! Grabe na! Hindi na yan! Pag hirap ka sa yan, hindi na! Oh! Diba? Wow! Ganda yan! Oh! Grabe! Ang laki! Wow! Uy! Sus Marisip! Nag-bounce pa pati! Akala ko makakawala! Kawain mo sana ako sigurado! Grabe Noy! Oh, sabi ko sa'yo eh! Grabe, laki oh! Oh yan, patay! Piri! Uy! Ah! Nakuhanan natin ng video! Malupit talaga si Manoy! Hayaan mo tayo, andito na tayo! Dito na kagad tayo bumalik! Pumunta na sa akin! Ang laki ng kinatay mga kasi grabe nakawala. Thank you mga soy, thank you Lord sa blessing. Dami oh. Woohoo! Si Kachoy GR oh, grabe ang Kachoy ah. Ang laki. Ano pa kinatay oh. Kinatay, ang laki Kachoy. Yung Kachoy Randy. Oh laki si tatay oh. Lakatay. Tay kaya. Giliagawa mo. Ang laki tay. Oh, grabe kitatay oh. Ay, thank you Lord. Ayun. Yeah. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga toy. Ayan na, nagsisimula na mga toy. Yun, balik tayo mga toy sa fishing adventures natin dito sa may barangay Buejo. Yan, at siyempre may kasama tayo dito Barkada, taga Bicol, Noy. Good morning. Hi mga kachoy. Good morning Kachoy Randy. Randy Release. Shout out nga pala sa mga katrabaho ko dyan sa P. Victor, si Jeff at saka si Romel, pati na rin doon sa KIC Building, sila Placente, Paring Bato, at saka sa mag-ina ko. I love you. Sa taga Bicol dyan, taga Tibli, Lupi, Camarines Resort. Mega loud shout out sa inyo. Paki-subscribe itong YouTube channel ni Kachoy. Thank you. Dragon yan. Ayun, mabalas na no. Mabalas po sa inyo gabos. Diyan sa Bicol. Yan sa barangay Lupi. Ah, Lupi yung bayan. Bayan ng Lupi. Tibli yan, barangay. Ah, okay. So yun, big love shoutout po sa inyo lahat mga toy. At siyempre meron pa na tayo rito si Kachoy GR. Kachoy GR, big love shoutout toy. Good morning. Nauna ka rito ah. Nauna, alas 6 ako. Grabe mga toy, harvest niya. Pakita ko sa inyo mga toy. Buti naaktuhan natin yung isang huli niya. Abi, ay sus, Ginoo. Ala ka Kachoy. And wala si Kachoy Dilmar dito mga toy. Nasumila nga sila sa floodway. Gagamit tayo ng malupitan natin na fishing rod, speed in surplus. Siyempre nagpapasalamat tayo sa lahat ng solid subscribers natin no? Sa mga silent viewers po. Maraming salamat po sa inyong lahat mga toy. At grabe yung harvest natin mga toy sa Bilibiran Park sa may Binangunan, sa Grand Span fishing spot. So yun mga toy, bali ilagay natin dito yung cellphone no. Ayun mga toy, ito na po tayo. Agis na tayo mga toy. At grabe si tatay nakamamaw na agad ah. Samahan nyo kami mga Kachoy, samahan nyo po kami ulit para tayo swertihin ulit. Sabi mga Kachoy, may sounds mga Kachoy, bahala na kung magka-copyright tayo. May birthday kasi kay Tatay June. Bilyar dyan sa likod natin. Sabi yan mga Kachoy ha. Ay, anak ko nahuli ah. Alak ka! Nauna na tayo, pangatlo niya na to. Ayun, goods na to. Ayun, kukuha lang tayo 3.9, 3.4 pataas. Okay. Okay, marunong ka magkano? Okay. Okay. Hihi. Uy, meron na. Pangilan na to? Pang-apat na. Hihi. Ulit. Bayabas. Ganda tumati gamitin. Iniintay ka. Uy, sana di malubat ng cellphone ko. Kita tayo. Ayaw niya pa rin biwas natin. Uli ka! Uli na naman. Malaki na naman yan tayo. Grabe, ang ganda ng dawi ng niya tayo. Baka, ano yan? Uy! Ganda. Ganda oh.
4.2. 4.2. Tagatin mo naman akin. Oh! Huwag tayo! Kala ko mabubuhay ng video ng iba to. Ay, pwede na to mga kasi. Pwede na. Pwede na to. Oh. Ay, kasi dyan pala. Kasi GR. Tulog kasi kayo kanina eh. Binalikan pa namin kayo ni Kati Randy. Kasi nga naghanap pa kami ng bullets kaya kayo mga tinagan. Saan kayo naghanap ng bulat eh? Kasi 5. C5 pa rin? Oo. Hindi ka nag-chat sa akin. Kasi 5 pa rin. Ang hirap maghanap ngayon mga ate. Grabe. Hirap talaga maghanap ngayon ganitong Hindi kasi tag-ulan. Hindi, ang laki oh. Oo. Oo, di ba? Laki. Ayos. Unahan ulit. Sige. Yan, big love shoutout nga pala kay Maureen Rivera, yung mabait naming may-ari ng bahay. June Alexander. Yun, June Alexander, big love shoutout tayo. Balik ka na daw. Oh, balik ka na daw. Ba't saan siya, Kajoy? Umuwi sa probinsya. Umuwi ng probinsya. Kaya dito Sa Bicol man. Ilonggo, yung bigay love shoutout sa mga Ilonggo, Ilonggaya. Kaya naman Anong ba? Oo nga! Oo nga, si Alexander nga. Yung nakainuman pala namin yung bagong taon. wala nang pain. Tato. Dami-dami tumati yun. Tatlo kami dito. Kasi GR. Nauna to, sigurado, konti na yan, bigyan na lang natin to. Para, uy! Sus! Ginoo! Wow! Uy, laki! Uy, thank you Lord! Thank you Lord! Uy, grabe talagang spot na to. 5 fingers din tayo. Malapit nang mahabol tayo sa'yo. Si tatay yung pinakamalaki. Tatay talaga, the best. Tatay yung pinakamalaki. Yung iba mga ito, di namin na-videoan. Ang dami na rin, brother. Sir, happy birthday, sir! Malalaki pa naman. Kasi Randy kasi, ang daming in-harvest ka agad oh. Nagsisit up pa lang ako eh. Binira. Palengke ko ata nakikita yan ah. Yan, big love shoutout kay Kuya Lahat sila meron eh. June. Lahat sila meron. Oo nga, daming sir sa kabila, Dami. Yan, big love shoutout sa lahat ng anglers ng ang daming dayo sa kabila. Ay, basket. Yung basket niya marami na rin. Darating daw kasi yung yung idol nila. Yung idol namin. Wala. Yung kasi Chris ni Ryan. Punta ka rin dito sa amin. Aside para makilala rin itong Barangay Bueng. Pwede ba niya yung pahabol ko? Pahabol ko. Yan naman. Yan na naman. Huli. Hindi lang natin mag-video ng gusto. Dito kasi, patingin nga kasi. Igagana ka na, patingin natin. Mga katoy Pero i-release niya ni Katoy GR to. I-release yan Katoy? Release yan, release. Di ba? Doon sa may sa Titing mo sabi ko sa'yo, kabisada ko ng kimit dito. Maliit. Pwede na yan. Ang ginito pa kaunta na yung Jan Paul. Tamarag bagat, maurag bagat itong mamulutan. Ay, GR magkikilaw kami mga tayo mamaya. Magkikilaw tayo kasi. Papatikimin natin sila kasi GR ng kilaw. Pahinga ko pa rin. Teka. Kaya pala, kala ko nilalaro na. Uy, dami na! Happy birthday sa Villar family! Sino kaya birthday dyan? Si Kuya Jun siguro. Ay, di ba dito sa taas? Parang kayo na namin dyan nagpinto. Uy, grabe ka kayo! Sinasalo! Grabe Sinasalo. Ay, naku po! At 3 pesos! Sinasalo yung Sinasalo nila kasi. Dapat sinama mo kasi Christian, kasama ba? Ay, kilala mo yan? Hindi ko kilala yun. Sa ibang ka.
Anong zone ka sa Sumilang? Hindi ka taga Sumilang, Pasig lang, no? Pasig siya ako. Sila, Kachoy GR yung ano. Ay, Kachoy Delmar yung taga Sumilang. Saka si Kuya Delpin. Ay, Kuya... Bayan kung namimiss ko talaga itong mga ano. Sergeant Alibasbas, may galab shoutout, Kachoy. Pasensya na. At di ka namin nakakasama itong mga nakaraang ano. Busy kasi sa ano. Lalamog mo. Kakay ko lang nun ah. Tatay Tiban pala yun. Yan na naman, oh, grabe talaga dito. Sus! Grabe, patingin ako to eh. Idol. Wihii! Grabe ah. Dito ka kaya to eh, dito ka sa kabila kaya. Sige. Dito ka, dito ka sa kabila para ano. Yehey! Maganda rin pisto rito. Bayabasin mo si Kachoy ano. Randy. Dito Kachoy para yan, dito tayo para migo-migo tayo. Yan. Dito na, pwede na yan. Layo. Si tatay talaga babayabasin. Malalaki kasi dyan eh. T-shirt mo ba? Mas na ano no, yung maliliit na bulati no. Mas effective. Mas pansin sila eh. Ayun na, grabe. Kachoy, sabi ko na kaya pala ayaw mo dito eh. Ang laki oh. Grabe si Kachoy. Talagang ninamnam pa talaga. Makakahuli rin ako dyan. Ang ganda rito mati. Grabe, sayang di natin nakasama yung taga Dasmariñas mati. Mayroon sana may fishing banding natin, may sakit daw siya. So gusto niyang makipag-fishing banding sa kaso di nakarating. Yun nga rin hinihintay ko mati. Kasi ang usapan namin dyan sa taas sa may puno na ginagawang yung unan bago mababa dito. Wala, di dumating. Ayun, matay na. Yun, ito na naman, Kachoy. Kitang-kita. Uy, ay, sus. Ginoo. Kuya Delpin, no? Hawig ng mga nakukuha mo, kuya. Magandang kulay. Hindi na sana ito, pang kilo. Pero, sayang eh. Para lumaki pa. Oh, yun na naman, oh! Ang loko! Ano, grabe talaga ito si Kachoy GR talaga! Good size. Taga-Pasig ka talaga ito, marunong ang lit naman, oh. Yung makiramdam kung saan yung dawi. Kasi, no, sana yan, oh! Yan daw, ulaw-ulan! Muray ka! Ay, anong kulay yan, oh? Baklasa. Oras. Ako rin. Uy, sayang no. Wala, hindi ko na. Ano siya mga toy, parang siya parang personal guard doon sa malapit sa amin. Parang personal guardian na yung tawag ng casino kasi wala kayong uniform, no? Wala. Ganda ng nyo. Yan na, toy. Yan na. Ala, ito mga toy. Ala, ito. Ay, sus, Ginoo, sumabit. May laman to. Pero may laman, oh. May laman, oh. Oo. May laman to. Malaki to. Malaki to mga to, eh. Gumagalaw, oh. Uy. Tanggalin mo. Ay, sus, nakawala na lalo. Inuga-uga pa kasi. Ay, ko. Binayaba si tatay. Tay, binayaba si Tawa na si Gia.
Tayo naman eh. Oy, babala mga katsoy ha, pagka yung ano kayo, yung magkikipag fishing banding kayo sa akin, bawal yung nakasimangot ha. Para bawal yung tahimik. May multa. 2 kilo mapupunta sa akin. Sa huli nyo. Pero pwede na yun, libre naman kayo sa bulati ko eh. Ano ba? Ano usapan nyo na mga katsoy? Pag makikipag-fishing banding sa akin, kailangan masayahin ha. Tapos, kung malungkot palagi, hindi nagtatawa, May kasama pang ano yan, may multa. 2 kilo. Parang interest. Looks lang yung mga peace and harmony. Kasiyahan lang. Ayan na. Yan na naman. Oo, sabi ko sa iyo eh. Grabe, laki oh. Ilang piraso na lang mapupuno na yung styro mo? Kajay? Ilang piraso na lang? Paano? Inagaan mo kasi. Maaga pala tayo, no? Kung di tayo naganap ng ano, bulan. Tsaka naghintay tayo dun sa ano eh, babanding fishing natin. Sayang. Kasi ano, next week ulit. Stoplight kasi ng ano, ng Guadalupe. Kaya sa Piri Station. Oh yan, patay. Piri! Uy! Ah! Agad! Nakuhanan natin ng video. Malupit talaga si Manoy. Ay, Malupitan. kasi yung iba nito talagang hindi namin inaabot ng video. Hindi namin videoan. Sana all. May ano ko ito interest sa bulan. Kuha. Mawiwili ka na sigurado. Ay, may galog shot ka pala kay paring Marikina. Wala ka, bakit na ganito? Ganyan natin mga tiyan. Hindi tayo artista mga tiyan. Na tayo yung papanoorin dapat doon. Diba mga tiyan? Ayun na, kita tayo na naman oh! Tay, pira niya tay! Tay! Yan ang dami niya ulit tay! Grabe si tatay. Si tatay gusto niya yung ano? Yung lubo. Uy, laki oh! Ah! Grabe! Ay! Naku, Toy, sayang! Ayan mo tayo, andito na tayo. Dito na kakagat tayo, bumalik. Ayun, no? Pumunta na sa akin. Ang laki nung kita tayo mga kasi grabe nakawala. Ang laki, pangalawa na yan, malaki. Dito mga tayo. Pangkilaw. Magkikilaw tayo katsoy. At prito. Ihaw. Basta may haw. Lahat ng haw lulutuin natin. Prito haw. Kilaw. Ginitaan haw. Pasensya na kayo. Masaya lang po talaga. Ang saya kaya mamingwit mo dito. Kasi ano nararamdaman mo ngayon? Ay, sobrang saya syempre. Ang tagal-tagal na natin. Pero dati ano, namimingwit ka sa Bicol? Oo, sa ilog lang. Ilang taong ka nang dinamimingwit? Oo nga, nag-college ka na. Pero nung high school namimingwit ka pa? Oo, matagal-tagal. Sa Manila ka na naglaki? Nag-aral. Ah, I know. Sana all. Elementary din sa Bicol. Wala kasing gaanong agos, dapat. Tagal kasing dumaan ng birds.
Gusto ko may birds, gumagalaw na may alon-alon konti. May sounds pa oh, yun nga lang, copyright. Lagi, ano pala ako mga chay, pangalawa ko pa lang yan na copyright. Huwag na, pangatluan, huwag na saan. Pumatak. Ayan mo na yun. Hindi, copyright yan. Sigurado. Ayan na. Ay, sus! Ay! Napunta doon di kasi ano na naman, oh! Tama. Parang nag-high tide nga. Ahem! Baka naman, may komisyon sa Bulati, ha? Nakakatawa. Punta na kayo dito mga toy. Tapos pag nakita ko nyo ako rito, sagot ko na sa inyo yung na pang isang oras na biwasan. Na Bulati. Hindi yung huli. Hangin. Bulati lang. Hindi Bulati dito kasi yung ikiara. Magandang ka to. Mag-enjoy lang kayo. Akin yung 1 kilo. Joke lang. Oh, grabe to akin. Nangingisa-isa lang pero magaganda. Ay, maliit ata. Alam nga, anin. Sige na nga. You're free again. Solo ko siya. Namakana lang sa akin kung free ka. Ay, ano naman. Grabe ulo. Laka. Grabe kaganda dun kay JR talaga oh. Ganda yan. Ay, salamat. Nabuhay yung video natin sa puro video ng iba. Dapat lang yan kasi layo siya eh. Oo, yan talaga gusto ko rito mangyari. Kaya gusto ko saan dumami tayo rito eh. Mahirap lang marating pero talaga pag narating talaga nga eh. Sulit. Ako nag-short ako mga boy. Tapos tinatiran nag-boxer. Nagtatanggal siya ng Kanina low tide pa, mamaya nagbalik na dito. Sigurado. Pero di naman siya, di naman malalim. Hanggang 20 lang pinakamalalim na ko rito. Ayan na naman tayo. Natuluyan tuloy. Ganda ng mga size ng tatay. Ganda rin sa mga tayo, sila tatay GR. Ulit. Yeah. Bayabas natin sila no. Sensitive yung floater mo na yun. Wala na tayong kasi. Yan, kagat yan no, kagat yan. Papunta sa gitna eh. Oh no, diretso na baga. Papanti na sa gitna. Malikmat na lang siguro ko. Ah. Inano. Ako pala yung mayroon no. Oh, ang laki no. Oh, uy, ganda ng size. Thank you Lord. Yun. Wala. Kumagat lang. Kumagat lang siya. Ay, grabe nung huli natin, Noy. Kasi yun. Kunti pa lang huli ko mga tayo, pero dami lang laman yung babaran namin. Hindi nyo makikita tayo mga tayo. Diyos ko. Ang lalaki talaga ron. Ay, naku kung... maabot ko naman ganun. Kaya kinagandaan sa nakamotor. Pero yan ang pinakamalupit kong gamit yun, yung taw-taw. Dami na yan dito, kinilo na yung nahuli niyan dito. Kasi magandang ganun-ganun ka lang kasi, wala kang ibang gagawin. Ito, may iniiwasan ko masabit kasi sayang yung floater ko. Huli na naman, bilis talaga ng kagat yan. Ayun, gatay na naman. Ay, naku, muntik na gatay. Sana all talaga.
Pag tinawian ako dito, mga mabaw. Papuntay ko dito mati. Lumot na mati. Ano, andyan na yung mga mabaw no. Parang manok. Nakakuha ako dito na nakaraan. Ang laki kan. Andyan pala eh. Grabe oh. Andyan lang pala sa ano ko eh. Dito pa lang oh. Ano dyan eh, malilim na dyan eh. Harvest talaga no ah. Kinagat ano. Ah grabe. Ilang kilo na kaya ito? Ayos. Matutuwa yung mga kasama mo ito. Prito no? Prito lang. Prito. Tapos saka mo sigang ay masira. Ano ang pangalan nito? Aliana. Rihanna ano? Aliana. Ah, Aliana. Marie. Alam, Miguel Ojot, Aliana Marie. Release. So, siyempre. Kasi asawa mo na. Uy! Uy! Nakakadali rin na malaki-laki. Kachoy, ano to? Ay, Kachoy! Pulahan! Ang laki! Nakawasa na. Ang lalaki! Uy! Uy! Mamaw! Ito kay tatay. Parehas kita tay! Pulang-pula akin. Uy, grabe. Hihi! Dito, malisit sa gulay. Tayo naman Na-break to kay ay, hindi pa rin tatay, nakatatlo na sa tatay malaki. Pero mas ganyan lang. Oo. Ay, naku, makakawala na ata kasi oh. Wala na. Wala na. Lubog na dun sa capacity niya. Kasi malaki yun, no? Kasi nakawala. Kinaya eh. Malaki yun kasi hindi natin nakita eh. Sabi na naman kasi Ronin. Kasi Bilwan, paano mo nasabi? Ay, nakakamisan. Si Katsuy Michael, kumusta na kayo Katsuy Michael? I miss you Katsuy Michael, Borak. Busy na kasi yung mga tayo kasi nag-ano na yun, nagbibiyahe na siya ng ano, tricycle. Ingat ka lagi pa Katsuy. Ako. Daming ano ngayon. Sana layo ka palagi. Guys, sa anak mo kila Basti. Dito lang oh. Yo. Gilid-gilid lang. Lagyan na yan. Oo nga. Diyan ako nakakuha kanina malaki rin. Oo. Kaya mo na yun. Yan ano? Siya na yan oh! Sabi ko nito. Uy, binayabas mo kasi yung spot ko eh. Grabe harvest talaga na. Dapat lang talaga na ano, na makaharvest ka kasi. Kasi para ano no, yun naman oh. Grabe sunod-sunod oh. Para lagi ka nang sumama sa akin. Puro Lagi na yan. para di ka nang email lang email. Lagi na yan. Magkapit bahay pa. Kala kasi di ka namimilos eh. Ay, John, mauna na ako. Matagal ko na nga. Ha? Puno na? Ay, ay! Matay sa yan. Gusto nga tayo nag-i-enjoy. Wala pa, ano pa lang yan, 10:30 pa lang yan. Maaga pa lang, uwi ka na. Patingin nga, nahuli mo. Grabe oh, mga kasi, huli na yung kasi yung GR oh. Oh, may nakita ay! Ta! Ayan, grabe oh. Talunan na yan. Nagtaluna na. Pili-pili lang ito mga kasi. Medyo yung GR. No? Yun, maraming salamat Kutsoy. Okay. Salamat, grabe. Idol. Thank you. Joy, ingat ha, kaya mo doon. Itali mo muna yung ano mo, huli mo sa ba, tapos hilain mo lang siya ng istro, may ano pang ayun, maraming salamat kasi GR. GR Castillo no kasi. Opo. Ingat. Chat mo lang ako kung kailan Oo, tayo punta sama kita sa ano, Binangonan. Oo.
Grabe, harvest ka agad kasi. Kanina kasi pagdating namin, ano na yun. Makakalati niya na yung box niya. Kaya saglit na lang po rin namiwas. Balik ka! Madami pa ng bulati oh. Ayun, ano. Ang laki ng box niya dala niya. Kasi... Ayos yan, good size yan. Harvest talaga to, wala pa nga eh. Grabe ka talaga kasi Randy. Ay! Sakto ng kamay ko mga to. Ako lang taga ano yan. Taga hila nito nga. Buti yan, napakaganda ng lalagyan natin. Pero dapat patapatan yung malaki. Hindi talaga matapatan. May malaki pa dyan eh. Hindi ano lang din kami mga to. 4 na bulati no. 4 na bulati lang tayo Matoy. Ha? 4 na bulati lang tayo. 4 na bulati na lang. Sige, 4 tayo. Ayan si Gajeyo. Matoy, JR, sabay na rin kami mamaya-maya. Marami na dyan. Diba? Balat tayo. Oo. 4 na bulati na lang. Ingat doon. Baka maano ka doon. Kapain mo lang ng ano. Ng paa mo yung ialakaran. Isa sa akin. Kasi may motor ka nga. Oo. Napuno yung ano niya eh. Cooler niya dito eh. Tuwan-tuwa nga siya. Oh. Si Kabiwas naman, isang araw. Oh, siya lang mag-isa. Ako mag-isa rin kasi Dito siya sa may ano. alanganin din nung araw niya kasi may trabaho nga rin. Puno ko rin yung cooler. Nakakatuwa talaga natin yung Christmas na. Puntahin Pero natin ano, nung- maaga, napakarami. Yung Kabiwas, si Kabiwas din pumunta ng Floodway yan ano? Oo, sa flood. Siya lang mag-isa. Hirap ng spot sa floodway. Pero malalaki, napakainit. malalaki Tapos daw. yung babaan talaga, ang dulas. Adulas talaga doon. Wala man lang maawakan. Walang mahawakan. Hindi katulad sa dyan, meron di ba? Wal- Walang maawakan. Sige, Idol. Sige, Katoy. DR, no, ingat, ingat. Salamat, salamat. Ulit ka! Hindi nakuha na ng video, nag-full storage yung ano ko. Naku. Yari tayo ito. Sabi ko na nga ba, tagal kasi nakababad kanina yun. Yung mga video pala natin, hindi naman nakukuha yung iba. Pati ang dami naming ulit. Oh! Nasa na to? 3 kilo may kita to. Oh, ang laki pati. Oh. Ay, naku. Sorry, din namin. Video yung iba nito. Ay. Ayan na no! Bira no! Siya na no! Iyo na yan! Pag nirog dyan ka yan, bira na! Oo, diba? Wah! Ganda yan! Oh, grabe! Ang laki! Wah! Uy! Sus Mariusip! Nag-bounce pa pati! Akala ko makakawala! Awain mo sana ako sigurado! Grabe, Noy! No, congrats! Grabe! Parehas tayo! Ganito nga! Grabe! Marami na. Pang 2 tao yan, Noy! Sabi ko na nga ba, yung gano'n na kibit-kibit na yun. Sarap rituhin. Pag gano'n ng kibit, gano'n gano'n, tapos yung larga-larga gano'n. Ganun Ayun. pala yun, no? Oo, maliit ang kibit dito. Isa yung katulad ng mga sa probinsya talagang Parang maigi. kala mo, binalahan ng tuitis. Baka sabi mo kasi makuha na naman lang yung dulo. Anong pakiramdaman mo yun, yung gano'n? Diba ay masasanay ka na, mga 2 pa ang punta mo rito. Dami ko pa rin huli. Ayun na naman, uy! Nabayabas na kita nung uy! Laki! Woo! Woo! Tay! Nandito na yung mga pulatay! Kulay-pula. Wow! Tay! Sabi ni tatay, oh. Woo! Kulay-pula tayo. Grabe! Lipat tayo dito! Dami nga, sa kabila. Uy,
sus, pinupuro pula no. Kasi si Paragani Edgar naman no, na binibilisan naman ng kanta. Ay, binibilisan ng huli siya naman eh. Ang bilis naman kumanta. Binagbaga ni Parot ka talaga. Hoy! Ano ba? Sabi ko na nga po, grabe. Ah! Tayo lang eh. Ako rin. Grabe, no? Ako rin, no? Huli ka na naman sa... Ano, grabe pala din. Ikaw na sunod, no? Ikaw na kan, sunod mo. Aray ko. Sunod-sunod, biglang dumadami. Ano, no? Kanina, dire-diretso rin tayo. Isa natin maganda. Dito ang dami na natin. Kung cooler yung dala ko, puno na cooler ko. Oh, yung si Kabingwit, gano'n eh. May kilosot nga pala sabi. Maliit lang yung Kabingwit. Ang cute naman ano. Oh, minsan sama kita ron. Oh, yan ano? Iyon na yan. Iyon na yan, oy. Oh, sabi ko sa iyo, oy. Dahil ka nagtutubod sa kwes. Uyak, oy. Ano yun? Ang pangit? Ay, pangit daw kasi ka nalaglag. Nalaglag yung pangit na. Pulaan na nga eh. Totoo, ano yan. Nalaglag daw kasi ka pangit. Taba-taba na nga eh. Ayan na. Bisag na gano'n. Grabe yung huli namin natin. Nagsimula kinataya ako. Kasi dapat ganun, no? Walang lamangan, no? Oo. Isa, tapos isa. Ano maganda? Ginagawa mo! Maganda. Makaitang ikaw nakadalawa. Kasi pares lang naman yung bulati pinanggalingan natin. Eh, dapat ganun. Dapat ganun. Una lang tayo. Ay, ano? Alas 6 pa kasi yun. Ano? Ayan na naman, oh. Ayan na naman, bro. Oh, ganda lang, ano. Yan ang mga gandang type yung kunti-kunti lang yan, oh. Tapos biglang, yan ang pesos. Uy, Hindi na dali. hindi na dali, no. Malaki yun. Oo, malaki din nakiya. Hindi kasi nakuha eh, kasi malaki. Nag-disco na sila Kuya Jun, ha. O Tatay Jun. Sawa na sa asin. Ano naman kaya, kalamansi. Adobohin na natin to. Ayan na naman! Ay! Ayan, huli na naman! Uy! Tiyo! Grabe! Laki na naman mga kasoy! Kulit lang. Ako kinitilig isang biwas ni Nunoy ay! Kitang-kita ko yung ano. Ano ako rin? Uy! Sayang! Ang ganda ng tibit sa akin. Hindi ko naabot. Limit ka dyan. May tibit sana. Ha? Karami na. Maraming tatay. Pauwi na ata si tatay. Tulungan mo na yung pagkakas. Ay, uuwi na na. Tulungan mo. Ano ya tay? Tulungan ka na yung ano, katiran dito. Dami yung tulungan mo kasi. Very good ka kasi. Diyan lang. Ano na yan mga kasi? Nasa ano na yung tatay? Ilan ba yung sinabi sa akin? 76 years old. Tatay, tanong mo kung ilang taon na ka, Toy? Tatay. Tatay Randy, tanong mo kung tatay kung anong taon na? Ilang taon na?
Kaya pa kaya natin abutin yan. Pero ano, antabayan mo kasi. Grabe mati si tatay. 87 years old. Tingnan niyo po. Grabe, nakakapamingwit pa yan mati. Tapos yung inakira nakagdanan lang siya, napakataas pa mati. Tatay, ano mo ha? Kaya minsan nga tutulungan ko yung mati. Tatay, ano mo? Dahil pa rin yung ayaw pa magpatulong mati kasi kaya niya pa daw. Yung namin niyang huli, naka bandi oh. May mati oh. Diba? Ganun talaga, pagka talaga yung pamimiwas talaga, nakakadagdag ano. Nakakadagdag talaga. Iabot mo na yan no, yung huli niya no. Oh, yan, bigtap talaga oh. Hila niya lang sa loob. Yung pamingwit. Mabalos no. Grabe, ayaw pa magpatulong no, yun no? Ayaw pa magpatulong, tibay no? 87 years old. 80. 87. God bless po. Ikaw yung inspirasyon namin talaga. Kaya minsan, pag marami kong bulati, kaya kang inibigyan yan. Ha? Last 2, sige, last 2. Yan mate, last 2 na kami, last 2 bullets na, nasubra na. Nag-extend tayo ng bullets, kaya dalawa ay tatlo na lang ito. Ay, grabe itong spot mate sa atin. Medyo ano, nag-high tide siya, pero dumalang, pero malalaki na mukha ka. Ha? Binigyan ko siya bahay. O, kahapon. Sabi niya, sa akin. No, binibigyan ko yan. Kasi hirap ng maghanap ng pain tapos katulad may edad na tapos yan na naman, uy! Hindi talaga umalis si tatay, no? Hindi yan, mataba. Ay, mataba no? Ayaw. 3.9 na papunin natin. Kikilaw, kasama natin si Kilaw. Oo. Ano? Kikilawin natin. Last one na. Ay, next time naman. Para magluluto tayo. Bayabas si Nonoy. Oo. Napakamahal ng isda. Magkano na ngayon to? 180 na ata, 160 no? Isang kilo niya ito. Parehas ko lang naman yung lasa. Yan o. Oh, di ba? Ay, sus! Ginoo. Ayan o. Oh. 8 pesos. Ay, mali. Okay, go ka lang muna. Papalaki. Batay, pasiklaban kami ni Nonoy. Barangay Lupi versus Nabwa. Yan. Ay, nauna lang ito pumahapon. Sana kung sino makahuli ng malaki. Bilis! Nabwa versus Lupi. Palakihan ang huli. Padakulaan. Ay, nagpapag... Ano, ito na no. Ay, hala, bumiwasan. Ah, hindi na bawasan. Last na pula nito mga tingkat. Bilisan mo na, tapon mo na sa kita. Malaki yun. Malaki yun, hindi nakakita eh. Yun, Mauna talaga tayo bayabas natin mga. Ay,
Ay, huli na nga. Huli na yun, no? Huli na yun. Huli tayo. Ay, natalo yung nabwa. Ang ganda. Ayaw mo sa akin, palaki yan eh. Sige nga. Kung ka matatalo, maliit yan eh. Pero good size na. Magpupor. May bulati pa oh. Sige, naputod tayo. Hindi pa yan. Tatry natin yung akin, sana malaki. Palaki yan yung usapan, hindi pa unahan eh. Yan yung bulati ko. Oo, di pa ako nag-ano. Nagpapalit. Bilis! Malaki! 3.9 lang yun sa'yo eh. Bilis, alam, full storage na. Pang dalawa ni Manoy. Doon kasi yung dawi. Anak ko, daya na naman. Ay, ano ba yan? Okay lang binibidyo eh. Malabas. Uy! Shout out! Ang kapala lang angler sa kabila pala. Hindi natin mapansin. Ito no! Oh! Sana malaki! Sana malaki! Tuloy pulaan! Para yun! Ay! Nanalo ang nabuha sa lupi! Talaga. Pero kung paramihan, sinunoy talaga champion. Yan, napapansin nyo na. Yun, maraming salamat sa inyo mga toy. No? Yun, no? Last catch. Fail na yan, yan natin. Para ano, sure thing yung sumag. Fail natin ito 3.8. Hindi na ba yan? Oo. Kama mo na yan? Sama natin sumag. So yun, thank you so much. Ano na pakiramdam, Noy? Ay, sarap talaga. Wala, kahit wala pa Ha? walang antok. Walang antok. Pumasok ka ba kanina ay kagabi? Dami. Yun, maraming Talaga. shout out no ulit. Maraming salamat Noy, mabalos. Ayan. Maraming salamat pala sa mga viewers dyan. Shout out ulit pala sa lahat ng taga Tibli. Mga barkada ko dyan sa Tibli. Sa ina ko, sa kasama ko dyan sa Tibli. Mabalos po. Ingat ka mo pero dyan, matugang ko. Ingat ka mo. Iyo, mabalos po sa Indo. Ngamin, ini po ang ano, narakop namon. Nagbuhi na. Ayun, oh. Ayun. No, ano tayo? Thumbnail tayo. Okay. Oh. Yun. Thank you mga toy. Thank you Lord sa blessing. Dami oh. Woohoo! Mga toy, magprito tayo. At nais natin palang pasalamatan sila Roderick Pangilinan from Putatan Anglers. Ayan, Samantha Guanzon Ramos. At siyempre shoutout daw kay Chairman June Ramos ng Isagani Taytay Rizal. Wala ka dito na Kachoy oh. Grabe lalaki yan Kachoy. Ayan, at siyempre kay Kachoy Ronnie Cortel. Shoutout daw sa kapatid niya nasa 3C Martires. Si Kuya Roberto Cortel. Yan, shoutout po sa mga taga 3C Martires sa Cavite. At siyempre si Kachoy Roderick de la Cruz at sa anak niya raw na magbi-birthday sa January 27, yun o. Belated happy birthday kay Jean de la Cruz. Yan, aral ka na mabuti Jean ha. Sama ka minsan kay papa mo. Ayun natin yun, meron tayo ng tuto dito. Tapos meron pa dyan. So yun, siyempre maraming salamat po sa lahat ng silent viewers natin at paparating pa natin mga subscribers. Thank you po sa lahat. Thank you po Lord sa blessing. Yun mga toy oh. Ready to eat na yun mga toy. Yun, maraming salamat po sa inyo mga toy. At kakain na po kami. Thank you po Lord sa blessing. At yan, uunin na natin yan. Uy, sarap. Ayun oh. Maimasarin ko. Kids, magugas na ng kamay. Ayan, makinig-isa lang kami yan, oh. Ayan, sunod-sunod yan mga toy. Akin, kay Mrs.
Yan, sa panganay ko, bunso. Kain na tayo. Thank you, Lord. Kain na po kami.